Yes, magandang hapon po. Gabi na, good evening na pala mga kaprobinsya. Nandito kami sa Kokomo, sa Bimaloy. Galing ngayon sa Bimaloy, Pangasinan kami mga kaprobinsya. Sa Kokomo. May panibagong vlog tayo ngayon. Lumabas kami ng Lingayen. Nandito kami sa Bimaloy mga kaprobinsya. Sa Kokomo. Kokomo. BTS meal? Hi! 40 pa. BTS meal yung kanya. BTS meal sa akin. BTS Pili na kayo doon. BTS meal Oh. Ayan na, mag-order daw sila mga kaprobinsya. Tingnan natin. Ayun o, may tip. Ayun na, yung BTS meal. Yan, yung mga ano nila. Maraming tao mga probinsya, nandito kami sa Bimaloy. Kokomo! Kokomo, Kokomo, yung Komo, manaya yung Komo. Sino na kay Nel? Ano pipili mo? Alam nila na nagpo-vlog. Yan. Ayun mga natin, may stamp na waffle free shake. Dito tayo ano mga kaprobinsya. Pili na kayo. Kasi meron si Joseph, nakain daw si Joseph doon. Kanin ba yan? May kanin yan? May kanin ba yan? Marami. Anong pangalan nyo, boss? Siol. Isa lang order nito. 110. Dito kami sa Bimaloy, mga kaprobinsya. Sa Yukumo. Maraming tao. Kayo, oy, Nel. Dengan pasangan baru, video bikin story, dapat caption sayang sekali. Sorry please jangan jatuh please, hubungan akan jaminis. Model rupanya Maraming tao mga kaprobinsya. Yukumo. gampang sekali tak mudah. Kami sa tabi ng dagat, mga kaprobinsya. Muli kami ay wala nang awatan. Di ko siya titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan. Di ko siya titigilan. Di ko siya titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan. Di ko siya.
Tulong ka pa. From France to them, I'm sure I'm say hi. I said, baby, Tabungan na kanin. Ako, anong kakain ko? Wala akong kakain mo dito. Hindi na doon. Kutsara doon ay. Kayo? Kanin ka? Wala na tayo. Kapan doon? Kanin ka o? Wala akong dumagdag ka dalawa. Dahil na tinatanong ano, hindi na yan. Kain pala kayo ng Kala ko kanin. naman may kanin po si ate naman kasi. Kuya, naman may kanin. Ano yun? Doon o. Kanin kayo? Oo. Kanin. Kanin na? Kano tanongin mo? Kanin lang? Iulang ka pa dyan. Bawal ah. Babak kayo. Kung kanina pa tinatanong kung anong kakain nyo, pinili nyo yan. Tignan mo kung may kanin doon ah. Ano? Dalawa pa.
Ano gusto mo drinks? Que tú a mí me rebotaste, ella te llamaba pila oficial de ti, ya que el número cambiaste. Que tú a mí me rebotaste, ella te llamaba pila oficial de ti, ya que Diyan, kain sila. Sa mga kaprinsya, kumakain na sila. Manat. si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Que Dios te bendiga, manita, que te vaya bien. Ojalá que te sea comprado, que te quise un tren, pero yo quiero que tú te veas, de jodida mirándome bien. Ojalá que la suegra no aguante 3 años y se mete un tiro en la sien. Ahora que tengo dinero, me llaman el don Tomás. Me está comentando que te está llevando que no te trajo. Eso no me importa, mi nota, vaya por carajo. Que tú a mí me rebotaste, que te llamaba pila oficial de ti, ya que el número cambiaste. Que tú a mí me rebotaste. Oy, kay Papa, ano ang taray? Te voy a dar un consejo, consigue tu viejo, pa' cuando te hagas el hipo te come el pellejo. Te voy a dar un consejo, consigue tu viejo, que te compre el iPhone X, que yo no soy pendejo. Dito tayo sa Huku. Balik ka ba yan? Bimaloy. Dito kami sa Bimaloy. Bataw. Igual produciendo, el productor de oro, Baby MC, la pana Teo, go. Oh. Cherry la Teo. jefa, la que controla chumba de Go, Nay. Go, Nay. el blanquito, Carlos Bautista, Ocasio, Diamante, cero punto. Kay Papa nga, yun ang ano, Roderay. Shawarma. Tara, punta tayo doon. Bibili tayo ng ano, hamburger. Tara. Ayan na lang, pizza. Ayan na lang. Huwag kalimutan mag-subscribe YouTube channel ko, mga probinsya. Click notification bell, like, comment, share. Milky yan. Healthy ba yan? Milky yan. Healthy daw. Magulo ba ito? Ayan na lang. Dala ito. Ikaw na lang kasi kung lagi ko na po. Ito ba nilolo mo to? Oo, kumakain siya pizza, di ba? Eh, bili-bili namin dito. Bayan. Take out. Anong slice mo? Bili tayo ng shakies. Pas! Spot. Pizza, mga kaprobinsya. Ito, pakita mo yung tao. Huwag ka magulo dyan. O, yan.
Pumaloy, Pangasinan. Rehong. I'm on vacation every single day because I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day because I love my occupation. Hey, hey, Tapos na? hey, I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Hey, everybody Dito kami sound sa like a lemon tree. Moco-Moco. I'm just smiling down upon my enemies. Do the shit and love it on a daily. Say you hate your job, but you'll never leave. Never leave, but that ain't gonna leave me. That ain't Uwi na kami. Uwi na kami ng Lingayen. saw me on TV. Maraming tao dito sa Moco, sa Pumaloy, Pangasinan, mga kaprobinsya. Uwi na tayo. Tara na. Ha? I'm on vacation every single day because I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every single day. Yung. Uwi na kami.